Ayan mga paps, bali install natin yung balik natin yung fairings natin na inalis. Ayan. Ito po ang ating ibabalik. Ayan. Yan ang ating dalawang alaga. Ito yung isa.
Ayan, tapos na. Madilim na kasi. Pakita natin bukas. Liwanag. Ayan mga paps, ito yung ating motor na pwede na tayo inaayos natin kagabi. Ayan. Ito yan ang anti-test drive natin. Yung naka-helmet tayo, sa-drive natin yung ating isang alaga. Yung ating KLX150 Kawasaki. Yung ating isang alaga. Yung isa, dalawa ang ating alaga. Super init.